Oh, magaling kami. Sayaw, sayaw. Well, ikaw, tinatago mo lang sa ikmo eh. Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Oh, sige. Yayi. Yayi, sayaw. Hoy, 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 hoy. Wala naman kaming alak dito. Bakit ganun? Malasing na. Wala naman kaming beer dito. Sayaw, sayaw. Oh, Clark, what's up, Clark? Lagi, nasaan si Abby? Nasasayo ng ganyan. Tingnan mo, no? Wala mo yung katawan niya. Natatawa ako sa baba. Kayo maingay. Yan, yan! Banan, Clark! Ayaw. Ayun, sumasayaw pa sila, Clark. Please! Ayan, patapos na daw siya. Patay na. Sayaw, sayaw, sayaw! Tinignan niyo talaga. Diyan ka, diyan ka. Ayaw. Yan! Yan! Sayaw, sayaw! Pag-alam na may diferensya ka eh. Sabi ka ako niya. Ayan, yan! Natawag mo! Banati, Iloilo. Yan! Clark, manager niya. Kamu tumitingin sa akin. Kamay! Oh, lupit siya. Tinignan niyo. Tinignan niya yung mukha. Baka mabalik. Hindi ka makita dito kasi. Sinisiguro niya kung talagang kinukuhanan mo siya eh. Kasi baka daw hindi siya nakasuhan. Sayaw, sayaw! Ayan, o, ayan, o, ayan. Oh, silip, silip. O, ayan, o. Silip, silip, silip. Sayaw, sayaw! Kaya, niya yung dance kasi wala music. Ganyan si Jun yung bata. Ayun gana. Oh, oh, oh. Ang lawak ng stage niya eh. Pwede ka doon sa may nagluluto. Wala lang. Nagigigil pa siya eh. Naglalakad na yan. Nantay na kami ng puli. Nantay na kami ng puli. Tagal mo na. No. Yan ang surprise. May wag mo, Abi. Yan, ikan mo to. Pababa. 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 Hindi mo daw siya tinignan.